Nakuha mo naman po natin dyan po sa may Agoo, La Union, naglunsad po ng operasyon ng Social Security System ng La Union or Agoo branch laban po sa 5 employer na hindi nakapagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga manggagawa. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya ng ahensya na tinatawag na ring Run After Contribution Evaders or RACE. Ngayong umaga or kahapon, Setyembre 30 ng kasalukuyang taon, personal na ipinabot ng SSS ang demand letters at billing statements sa mga kumpanyang may pagkakautang upang paalalahanan at bigyan sila ng pagkakataong ayusin ang kanilang obligasyon. Ipinaliwanag din ni Atty. Blesilda Acosta, Legal Department Manager ng SSS Luzon North 1, na ang pangunahing layunin ng programa na tiyaking mapoprotektahan ang karapatan ng mga manggagawa na makakatanggap ng kaukulang benepisyo mula sa kanilang mga kontribusyon. Dagdag pa niya, hindi agarang mapaparusahan ang hangad ng ahensya na hindi agad maparusahan ng mga nasabing delinquent companies, kundi ang maturuan at matulungan ng mga employer na maitama ang kanilang record at makapagbayad ng tamang proseso. Sa ganitong paraan, maiwasan ang mas mabigat na kaparusahan na maaring ipataw sa ilalim ng batas. Nanawagan din ng SSS sa iba pang mga employer na huwag ipawalang bahala ang kanilang tungkulin sa mga empleyado at makiisa sa pagpapatupad ng Social Security programs para sa mga kapaki-pakinabang ng lahat ng mga manggagawang Pilipino. IFM News. IFM News. IFM News.